Japan Travels, importante, youtubers, lo máximo, Perú. Porque es muy At saka yung sa mga baguhan nga pala, may advice ako sa inyo. Sa mga baguhan. No. Yung makinig palagi. Makinig palagi sa ating mga senior. Tama. At saka mga kung ano dapat yung ano ng kumpanya, sundin talaga. Tama. So, kinakailangan yung mga baguhan, kinakailangan na makinig sila sa mga payo, no? Oh, sa payo palagi ng Mga advice. senior at mga senpai nila. So, ang ibig mo sabihin yung sinasabi mo na i-adjust yung gas, kinakailangan yun, di ba? Oh, kailangan talaga yun. Yun yung uunahin mong tuklasin. Kasi kahit anong waving mo pa, gaano mo pang i-wave yan, kung hindi naman tama yung timplada ng apoy at saka amperahe, hindi ka makakita ng magandang tira. Tama yung sinasabi ni Juan, no? Ito si Juan, marami ng experience sa welding. Oh. Pero yung tanong ko sa Juan, yung mga abunay, yung mga delikado na sa welding, ano yung mga delikado? Yung nag-gouging ka, tsaka yung overhead. Dapat Overhead, magsuot tayo ng makakapal na yung mga leader Tama. cover, yun yung isuot natin sa katawan natin. Tama. Tsaka magdala tayo ng pit bottle na merong tubig Tama. para kung masusunog, may ibubuhos ka. Tama. Kung mag-apply sila, Juan, kinakailangan talaga na mag-pray, no? Yung Oo. kalooban ba ng Diyos dito sa... Yun yung unang-una. Yun yung una-una na at least na alam ng mga tao ba, na may idea sila, no? Oh. So ano yung maipapayo mo sa kanila? Maging mabait lang. Mabait, tama. Huwag tayong manggugulo dito kasi dayuhan lang tayo. Tama. Yung mga rules and regulation nila. Sundin. Sundin. Tama. So, taga saan ka, Juan? Sa Bacolod, no? Taga Bacolod ako. Yung apelido mo, Kalinawagan. Kalinawagan, no? So, yun ang masabi ni Juan Kalinawagan, no? Sa mga advice sa mga bagong sampa dito sa Japan. So, ingatan lang yun, alagaan yung mahalin at saka mahalin, no? Mahalin at alagaan yung sarili niyo. Kasi puhunan natin yung ating sarili. Tama. Yung katawan natin. Tama. Dapat healthy. Healthy, tama. So, maraming salamat to, no? So, dito tayo sa Chan Traveler Channel, no? Salamat. Ito yung mga kaibigan namin dito sa sa Japan. Anong name mo si Rodjan. Rodjan, no? Magaling dito sa sa welder, no? Hindi naman. Sa pang-ilalim ng barko yan tinitira. Anong masabi mo dito sa mga bago pang mga welder? Sacrifice lang? Tiis. Sacrifice, no? Sakripisyo lang para sa pamilya. Tama. So, yung mga bago pang mag-apply, anong masabi mo sa kanila? Tiis kayo sa pag-apply. Tiyaga. Tama. Maabot niyo rin yan. Tama. Malalaman niyo rin kung yung abroad dito. Tama. Pero parte sa lamig, anong masabi mo? Okay. Video, ngayon di na masyadong lamig. Tama. Pero excited na sa summer. Ilang taon ka nito? Ilang taon ka na? Mag-apat na taon sa March. Si Juan, ikaw, Juan. Kami Apat na rin kami. Patas na. 5 years ka dito, 5 years. Tama. Bali na tayo na extend ng kumpanya na trabaho ulit. Biyayaan ulit ng Panginoon. Salamat, buti. So sabi yung yung in-interview ko na babae, kasi matagal 14 years na, okay na daw kayo dalhin yung pamilya dito. Tingnan nyo sa sa channel ko. Mag-apply daw kayo doon sa immigration, sabi niya eh. Sabi niya, kasi 14 years na siya sa dito sa Japan eh.
sa doon daw sa Malago Forum. So, mas maganda kung gano'n ang good news, no? Oo, maganda. Mas maganda kung gano'n kasi para daw na corona Bigyan tayo ng opportunity na mapapunta natin yung pamilya natin dito. At shout out sa mga Oh, shout out. sila paring Bob, paring Bubong, Tomas, Balong. Oh. Shout out. Subscribe na kayo. I-subscribe nyo na to. Salamat po. Kababayan natin, kababayan. Oh, salamat. Sige. Ito yung mga friend namin, no? Mga Pinoy. Mga Pinoy dito sa Japan, mga gwapo, no? Friend ka mo simple? Dili. Tika. Ha? Tamang wala. Chan Traveler. Kung naamoy time, subscribe mo sa Chan Travelers. Kung naamoy time, subscribe mo sa Chan Travelers.